Hi guys! Welcome back to my channel! Woo! So, gabi na kasi ngayon. Kakaligo ko lang. Kakaiba tong vlog na to ngayon. Ang gagawin natin ay mag-shave tayo ng ating legs. So, pasintabi lang sa mga kumakain. Ang gagamitin ko ay ito. Meron siyang bala. Meron siyang pang razors na maliit. Pwede dito. Facial hair, pwede to. Sa facial hair. Marami siyang gamit. Tsaka dito sa eyebrow, meron din siya. May manipis. Razor ba na pwede mong iisat-satin dito ang buhok. Let's start it. I'm gonna show you my legs not shaved. Okay? Tignan natin. Ayan guys. Ito ang aking legs na pasintabi sa mga kumakain dyan. Oh, no! At sa mga nakaka-turn off ito. I know. So, eto ngayon, titignan natin kung it works ba. Kasi sinave ko siya. So, ganyan na nangyari. So, dati, nung hindi ko pa siya sineshave noon, ganyan lang siya. Like, ito lang. Balahibong pusa lang. Ayan, siya. Tapos, nung sinave ko, ayan, kumapal na siya. Ano nyo, ganyan lang naman. Huwag nyo nang i-shave. Ayun, yung ganyan lang. Oh. Diba? So, itry na natin ito. Using this one. Con Air. Lagay ako ng towel. Sige, start na tayo. I know, para siyang, panlalaki. So, itry na natin. Ayan, on and off. Pwede mo siyang tanggalin. Ayan, papaltan. So, ngayon, mag-shave muna tayo. Ayan. I-on na natin. Ayan. Ito ang iba niya. Con Air. Okay. Ready? Diba? Nakita nyo ang difference? So, ipagpatuloy lang natin yan. Boom. Nasty. That's gross. Linisan natin. Okay. Let's do this again. Yan guys, ang itsura. Oh, diba? Oh. Before and after. Oh, diba? Hanggang dito lang. Let's try again. Ito, may peklat ako dito. Ayan, oh. Ito, kaya ako nagkaroon ng peklat dahil nag-wax ako. Ako yun, napaso ako. Hindi ko natansya yung init. Gusto ko circular motion. Hindi siya masakit. Kakakaliti pa nga siya eh. See the difference? Oh. Before and after. I-shave ko ulit itong kabila. Hello guys! Oh, I'm back. Ito na siya, oh. See?
Nice shape. Diba? Tsaka pumuti pa. Ang shape, diba? It works. It works. Ito lang ang ginagamit nyo. Mas madaling gamitin, diba? Thank you for watching and see you on my next one. Bye!